guys, nandito kami sa Tita's Restaurant. Dito kay, tignan nyo yung mga pagkain Filipino food. Ano mo na, vlog mo? Tita's Restaurant pagkain. Oo, may may, ang sasarap ng ulam mo. Handa ni Ate Emma, oh. Oh, ito pala ang handa ko daw. Ito bakbet. Ala, ang sasarap pala ng pagkain dito. Hello guys, itong oh. Ang daming kumakain dito. Ayan oh, masasarap oh.